guys, it's me, Shai Morena. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, click the notification bell para sa ganun, lagi kang update sa aking ina-upload na video. So for today's video, may bago na naman tayong video. Ano pang inaantay natin? And let's go! For today's video, pag-uusapan natin ngayon kung paano nga ba ang proseso ng direct hiring. Disclaimer lang, ang video na ito ay nakabase lang sa aking karanasan nung ako ay nag-a-apply pa lamang papunta dito sa Hong Kong. So, wag mo muna skip ang video na to, patapusin mo muna ang video na to para sa ganun may makuha kang idea para sa pag-a-apply mo dito sa Hong Kong. Dapat mga guys, mayroon na kayong alam na pagpasahan ng inyong mga resume, or I recommend Hong Kong direct hiring kasi dyan ako nagpasa noon. Or kung wala pa kayong nahanap, magtanong-tanong kayo or mag-search kayo sa YouTube. Provide din kayo ng whole body picture, self-video introduction, photocopy ng passport ninyo, at ang resume. Sa resume guys, doon nyo ilalagay yung mga naging experience nyo. Dapat guys, pag gumawa kayo ng resume at ang yung video, dapat maganda guys. Yung kapansin-pansin ng employer. Then, kapag nakumpleto nyo na yan, pwede nyo nang ipasa sa mga alam nyong agency. Then, tatawagan kayo naman ng agency para sa interview. May tawag sila doon, preliminary interview ng broker. Dapat may ispasa mo muna yun guys, bago ka sa employer interview. Then si broker naman or ang agency dito, imamarket yung mga resume nyo, at kung may magkagusto sa inyo or gustong mag-interview sa inyo, ay tatawagan kayo through WhatsApp. So, dapat may mga WhatsApp kayo guys. Kasi lahat ng transaction, lahat ng interview ay sa WhatsApp. Then, kapag na-hired naman na kayo, sasabihin ni broker kung saan kayo agency mag-re-report doon sa Pilipinas. Then, kapag nag-report na kayo doon sa agency sa Pilipinas, sila naman ngayon yung mag-schedule ng mga medical, OWA at PIDOS at iba pa. Doon na kayo mag-i-start na mag-process ng inyong mga requirements. Kapag natapos mo na ang PIDOS, OWA, proceed naman kayo sa kontrata at visa. Doon nyo naman aantayin yung kontrata at visa ninyo. Then, kapag meron na yon at magsasign na kayo ng kontrata, then proceed naman tayo sa ticketing. Kung meron na kayong date ng inyong pag-flight, bago kayo mag-flight ay i-briefing muna kayo ng agency dyan, at bago kayo mag-flight is mag-PT muna kayo or ang pregnancy test. Yun ang last na requirements ninyo dyan sa Pilipinas. So, sinasabi pa nila, ay bakit ang tagal ng visa ko? Mas nauna pa yung kasabayan ko. Kasi guys, yun ay urgent na. Yun ay urgent na kasi uuwi na yung helper na papalitan niya. Kasi ikaw guys, baka hindi ka pa urgent kaya wala pa yung visa mo, on process pa lang. Then kapag nandito na kayo or nakarating na kayo sa airport ng Hong Kong, may kukuha sa inyo dyan at ipupunta kayo sa agency. Then yung araw na rin yun ay medical ninyo bago kayo kunin ng inyong mga amo. Guys, no placement fee, processing fee. Yung pagkain nyo, pagtulog nyo dyan sa Manila, or transportation ninyo, lahat ng mga requirements na kinuha nyo ay gasto nyo guys, gasto ninyo. Wala kayong babayaran sa agency. Ang babayaran nyo lang dito is yung ID ninyo. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung nakatulong mga ang video na ito, please comment down below kung may katanungan kayo para masagot natin. And paki-like na rin and share. Paki-subscribe na rin ako sa aking channel. And salamat and bye-bye! Shai Morena, Shai Morena.